Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Magbumukbang po tayo ngayon ng hinog na papaya. So, let's eat! Sarap nito guys. Mm. So, malinis na to siya. Hinugasan ko na to siya. Ready, ready to eat. So, pakasarap. Sweet. Napakasarap guys. Masustansya ng papaya guys. Halimbawa, hindi ka madalas maglabas ng dumi sa katawan. Kain ka lang ng papaya guys. Maganda talaga to siya.
Busog na talaga ako, guys. Pero ubusin ko talaga ito siya. Tamis kaayo. Pag hindi ka regular na dumumi, kain ka lang ng papaya, guys, regularly. Magiging normal yung pagdumi mo. Tapos na, guys. Maraming salamat, guys, sa inyong panonood sa aking mga videos at sa upcoming videos ko pa. So, maraming salamat. And then, yun lang. So, bye, guys.